Mga awit ika-11 hanggang ika-22 kabanata. Sa mga kabanatang ito, mababasa natin ang mga awiting tungkol sa kaluwalhatian ng Diyos, pagtitiwala sa Kanya, at pag-asa sa gitna ng pagdurusa. Mga awit ika-11 na kabanata. Ang paglilikha at ang kadakilaan ng Diyos. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay ipinapahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay ipinapakita ng kalawakan. Sa bawat araw at gabi, pahayag ay walang patlang, patuloy na nagbibigay ng dunong at kaalaman. Wala silang tinig o salitang ginagamit, wala rin silang tunog na ating naririnig. Ngunit abot sa lahat ng dako ang kanilang tinig. Balita ay umaabot hanggang sa dulo ng daigdig. Gumawa ang Diyos sa langit ng tahanan para sa araw. Tuwing umaga'y lumalabas ito na parang masayang kasintahan, tulad ng masiglang manlalaro na handang-handa sa takbuhan. Sa silangan sumisikat, tumulubog sa kanluran, walang nakapagtatago sa init nitong taglay. Ang batas ni Yahweh. Ang batas ni Yahweh walang labis, walang kulang. Ito'y nagbibigay sa tao ng panibagong kalakasan. Ang mga tuntunin ni Yahweh mapagkakatiwalaan, nagbibigay ng talino sa payak na isipan. Ang mga utos ni Yahweh ay makatwiran, ito ay nagpapasaya ng puso at kalooban. Ang mga tagubilin ni Yahweh ay tama, nagbibigay sa isipan ng hustong pangunawa. Paggalang at pagsunod kay Yahweh ay dalisay, magpapatuloy ito magpakailanman. Ang mga hatol ni Yahweh ay tunay na makatarungan, patas at walang kinikilingan. Mas kanais-nais pa ito kaysa gintong lantay, mas matamis pa kaysa pulot ng pukyutan. Ang mga utos mo, Yahweh, ay babala sa iyong lingkod. May malaking gantimpala kapag aking sinusunod. Walang taong pumupuna sa sarili niyang kamalian. Iligtas mo ako, Yahweh, sa lihim na kasalanan. Ilayo mo ang iyong lingkod sa mapanghahas na kasalanan. Huwag mong itulot na maghari sa akin ang kasamaan. Sa gayoy mamumuhay akong walang kapintasan at walang bahid ng masama ang aking mga kamay. Naway ang mga salita ko at kaisipan, kaluguran mo, Yahweh, manunubos ko at kanlungan. Mga awit ika-20 kabanata. Panalangin upang magtagumpay. Pakinggan ka sana ni Yahweh kapag ikay nagdurusa, at ang Diyos ni Jacob ingatan ka sana. Mula sa templo ikaw sana'y kanyang tulungan, at mula sa Zion ikaw ay kanyang alalayan. Ang handog mo nawa ay kanyang tanggapin, at pahalagahan niya ang lahat ng iyong haing susunugin. Naway ipagkaloob niya ang iyong hangarin, at sa iyong mga plano ikay pagtagumpayin. Sa pagtatagumpay mo kami ay magbubunyi, magpupuri sa Diyos sa aming pagdiriwang. Ibigay nawa ni Yahweh ang lahat mong kahilingan. Ngayon ko nalalaman na si Yahweh ang nagbigay sa pinili niyang hari ng kanyang tagumpay. Siya'y tinutugon niya mula sa kalangitan, mga dakilang tagumpay kanyang makakamtan. Mayroong umaasa sa karwaheng pandigma at mayroon ding sa kabayo nagtitiwala. Ngunit sa kapangyarihan ni Yahweh na aming Diyos, nananalig kami at umaasang lubos. Sila'y manghihina at tuluyang babagsak, ngunit tayo'y tatayo at mananatiling matatag. O Yahweh, ang hari iyong pagtagumpayin, ang aming panawagan ay iyong sagutin. Mga awit ika-21 kabanata. Pagpupuri sa pagtatagumpay. Natutuwa ang hari, Yahweh, dahil sa bigay mong lakas, dahil sa iyong tulong siya ay nagagalak. Iyong ibinigay ang kanyang inaasam, ipinagkaloob mo ang kanyang kahilingan. Nilapitan mo siya't lubos na binasbasan, dalisay na gintong korona sa ulo niya'y inilagay. Humiling siya ng buhay at iyong ibinigay, ng mahabang buhay na magpakailanman. Dahil sa tulong mo, dakila ang kanyang karangalan, dangal at kadakilaan sa kanya'y iyong ibinigay. Pagpapala mo'y nasa kanya magpakailanman, ang iyong patnubay dulot sa kanya'y kagalakan. Sa kataas-taasang Diyos ang hari ay nagtitiwala, dahil sa tapat na pag-ibig ni Yahweh di siya nababahala. Dadakpin ng hari ang lahat niyang mga kaaway, bibihagi niya ang bawat isa na sa kanya'y nasusuklam. Sa kanyang pagdating sa apoy sila'y susunugin,
Sa galit ni Yahweh sa apoy sila tutupukin. Walang matitira sa kanilang lahi sapagkat sila'y lilipuli ng hari. Sa masasamang balak nilang gawin laban sa kanya, walang anumang magtatagumpay sa mga plano nila. Sila'y kanyang papanain, sila'y uurong at patatakbuhin. Pinupuri ka namin, Yahweh, sa taglay mong kalakasan. Aawit kami at magpupuri dahil sa iyong kapangyarihan. Mga awit 22 kabanata, panambitan at awit ng papuri. O Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Sumisigaw ako ng saklolo, ngunit bakit di mo ako tinutulungan? Araw-gabi tumatawag ako sa iyo, O Diyos. Di ako mapanatag, di ka man lang sumasagot. Ngunit ikaw ang banal na pinaparangalan, at sa Israel ikaw ay pinapupurihan. Ang mga ninuno namin nagtiwala sa iyo umasa kaya sila'y iniligtas mo. Tumawag sila sa iyo at sa panganib ay nakawala. Nagtiwala sila sa iyo at di naman sila napahiya. Ngunit ako'y parang uod at hindi na isang tao. Hinahamak at pinagtatawanan ng kahit na sino. Pinagtatawanan ako ng bawat makakita sa akin. Inilalabas ang kanilang dila at sila'y pailing-iling. Sabi nila, nagtiwala siya kay Yahweh, hayaang iligtas siya nito. Kung talagang mahal siya nito, darating ang kanyang saklolo. Noong ako ay iluwal, ikaw o Diyos ang patnubay. Magmula sa pagkabata, ako'y iyong iningatan. Mula nang ako'y isilang sa iyo na umaasa, mula nang ipanganak, ikaw lang ang Diyos na kilala. Huwag mo akong lilisanin, huwag mo akong iiwanan, pagkat walang sasaklolo sa papalapit na kapahamakan. Akala mo'y mga toro ang nakapaligid na kalaban, mababangis na hayop na galing pa sa Bashan. Bibig nila'y nakabuka parang mga leong gutom, umuungal at sa akin nakahandang lumamon. Parang natapong tubig na walan ako ng lakas, ang mga buto ko'y parang nagkalinsad-linsad. Pinagarian ang dibdib ko ng matinding takot, parang kandila ang puso ko, natutunaw, nauubos. Itong aking lalamunay tuyong abo ang kagaya, ang dila ko'y dumidikit sa aking ngalangala. Sa alabok iniwan mo ako na halos patay na. Isang pangkat ng salarin sa aking nakapaligid, para akong nasa gitna ng mga asong ganid. Mga kamay at paa ko'y kanilang pinupunit. Kitang-kita ang lahat ng aking mga buto, tinitignan at nilalait ng mga kaaway ko. Mga damit ko'y kanilang pinagsugalan, at mga saplot ko'y pinaghati-hatian. O Yahweh, wag mo sana akong layuan. Ako ay tulungan at agad na saklolohan. Iligtas mo ako sa talim ng tabak, at sa mga asong sa aki gustong kumagat. Sa bibig ng mga leon ako'y iyong hanguin. Sa sungay ng mga toro ako'y iyong sagipin. O Yahweh, panalangin ko sana'y dinggin. Mga ginawa mo'y iahayag ko sa aking mga kababayan. Sa gitna ng kapulungan ika'y papupurihan. Kayong lingkod ni Yahweh siya'y inyong purihin. Kayong lahi ni Jacob siya'y inyong dakilain. Bayan ng Israel, luwalhatiin siya't sambahin. Mga dukhay di niya pinababayaan at hinahamak. Hindi siya umiiwas sa humihingi ng paglingap. Sinasagot niya agad ang mga kapuspalad. Ginawa mo'y pupurihin sa dakilang kapulungan. Sa harap ng masunurin, mga lingkod mong hinirang. Ang panata kong handog ay doon ko iaalay. Ang naghihikahos ay sasagana sa pagkain. Mga lumalapit kay Yahweh siya'y pupurihin. Maging sagana nawa sila at laging pagpalain. Mga bansa sa lupay kay Yahweh magsisibaling. Lahat ng mga lahi maaalala siya't sasambahin. Kay Yahweh nauukol ang pamamahala, naghahari siya sa lahat ng mga bansa. Magsisiluhod lahat ang palalo't mayayabang. Yuyuko sa harap niya mga taong hahatulan. Mga susunod na salinlahi maglilingkod sa kanya, ang tungkol sa Panginoon ay ipapahayag nila. Maging ang mga di pa isinisilang ay babalitaan, iniligtas ni Yahweh ang kanyang bayan.